dito ay mayroong isang kababalagan na kailangan nating gawin. At kailangan nating suriin kung anong meron dito sa loob. Let's go, samahan niyo ako. Medyo nakakilabot dito guys kasi parang taya na yung silupin niya ay salamin lang. Medyo magabok guys. Kailangan natin mag-alert guys sa mga pangyayari dito. Hindi kababalasan talaga ito. Guys, suriin natin ang mundo ng mga kalangitan. Tingnan nyo dito guys, ang daming mga maduduming sasakyan. Dito guys, pag kayong dumaan dito, magtabi-tabi po. Tingnan nyo. Wala. Tingnan mo sa akin. Bumukas, sigurado meron tayong makikitang kababalagan. Guys, tignan nyo aking nasurian. Hindi nakapaniwalang pangyayari. Kailangan ipatulpo o pa kapuso mo Jessica Su. Tignan nyo guys, hindi nakapaniwala. Isang kababalagan. Guys, ito ay simbolo ng mga diwata. Dapat mag-iingat tayo kapag ito ang ating nadaanan. Kasi hindi ito basta-basta. Guys,